Mahilig ba kayo sa tokwa? Ay, hindi. Sige, scroll ka na ulit. Shala! Joke lang, oy. Doon naman, hindi na mabiro. <laughs> Tuturoan nga pala kay ni Kuya ng kanyang version ng tokwa sisig. Uulitin ko, ha? Kanyang version. Malinaw tayo dyan. Shala! Una nga palang ginawa ni Kuya dyan ay primito muna niya ang tokwa. Nga pala guys, hiniwa nga pala yan ni Kuya ng maliit na cubes. Since ipupulutan nila yan ay dapat pang bite size lang ang laki ng ating tokwa. Yan nga palang si Kuya ay anak kong panganay. Kuya lang ang tawag ko sa kanya para naman gumaya ang bunso ko ng tawag sa kanya. At para kalakihan ng bunso ko na Kuya ang tawag sa kuya niya. Ate Lenden, di ko naman tinatanong ka ng buhay mo eh. Ay! Sorry naman, ikwento ko lang. Shala! <laughs> Yun nga palang nakalutang dyan ay yung mga taba ng baboy na isinama lang sa pagprito. Kapag nag-brown na yan, ay hahanguin na ni kuya yan. Pansin niyo ba guys na yung mga lalaking manginginom lumalabas ang talent sa pagluluto kapag pampulutan nila ang lulutuin? Subukan mo ang ordinaryong pangulam yan. Sasabihin ng mga anak ko, ikaw na ma, ikaw na nga mami. Mga manginginom nga naman. At habang piniprito ang iba pang mga tokwa ay maghahalo si kuya ng 1-4 kilo ng mayonnaise at dalawang malaking pack ng oyster sauce. Hinalo-halo lang ni kuya yan hanggang sa magmix ito. Matapos maprito, lahat ng tokwa ay uumpisahan niya ng magisa ng bawang at sibuyas. Sa inilagay niyang margarine. Kaya nga pala ganyan ang background namin ay nasa isang resort nga pala kami. Diyan kami nag-celebrate ng birthday ng mahal kong asawa kasama ang pamilya ng daughter-in-law ko sa bunso at pamilya naman ng aking anak na panganay. Murang public resort lang yan pero panalo din naman dahil 100 per head lang at free na din ng cottage. Balik tayo dito sa niluluto ni kuya. Bali, inilagay niya dyan ang pinrito niyang tokwa at isinama na sa pagigisa. Yan, hinalo niya lang yan at isinunod na ang mayonnaise na may oyster sauce. Yan, Hahalu-haluin ulit niya yan para mag na ang mga ingredients. Napaka-solid nito guys pag may inuman session kayo. Mapaparami ka naman talaga ng pulutan kada shot eh. Ingat ka lang at baka mapauwi ka ng disoras. Kasi ginawa mo ng hapunan ang pulutan. Shala! <laughs> Naglagay nga rin pala si Kuya Jan ng pamintang pino. At sa huli ay nilagyan ni Kuya ng kalamansi para daw medyo may kaunting asim daw. Nga pala guys, sinama na nga pala dyan yung pinong siling pula. Nalimutan ang isama ng videographer. Lasing na din kasi eh. Kung ano pa yung pampasigla sa sisig, eh yung pang nalimutang i-video. Nako! Talaga nga naman kayong magkapatid oh. <laughs> Halo lang ng isa pang minuto ay ready na ito. Yan, ihahain na niya yan sa mga manging Drink moderately lang guys ha. Shala! Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!